lang sa channel ko, please click subscribe tulad po nito. This is my day guys. So, ano pong dapat natin gawin ngayon? Wala naman nakakaboring dito sa bahay palagi. So, kailangan natin gawin ay mamasyal po sa bukid. Mangunguha na lang po ng pwedeng ulamin or pagkain doon. So, samahan nyo kami guys. Tara, let's go! Ito guys, okay na. Nakaprepare na po ako. And so, ito na po. Nakasombrero na ako. Sweater. Kailangan din po ng kutsilyo. Nakakapagod guys. Dito tayo mangunguha ng kamote para may ilalagat tayo mamaya ang merienda. Ay guys, ito na po yung kukunin natin. Ayan. Oh, bulok na siya oh. Bulok. Dahil laging ulan ng ulan, nabubulok siya. Dito pa. Ito guys oh, may pinagkainan po ng daga. Oh, ayan oh, sayang. Ang laki-laki pa man din. Oh. Hindi na pwede to. Meron pa dito oh. Sayang talaga. Pinakain ng daga. Ito guys, dalawa. Oh, ang liit. Ito guys oh, malaki.
Pag malaki yung ugat niya, malaki rin yung bigas niya. Tulad nito ulit. Ito. Magkatabi sila. Yan, okay na guys. Tara na. So, ito na po yung nakuha nating kamote. So, uwi na po tayo at mailuto na po ito. So, let's go.